Sa higit po na 19 na milyong pisong cash assistance ang inilaan po ng halos 4,000 na tsoper ng jeep sa Ilocos Region. Mula po yan sa Department of Social Welfare and Development bilang tulong sa epekto ng pabago-bagong presyo ng gasolina. Aabot sa 3,999 na jeepney drivers ang nabigyan ng tig 5,000 pesos sa ilalim ng cash relief assistance mula May 13 hanggang 20 na may kabuang halagang mahigit 19.9 million pesos sa ilalim ng assistance to the Individuals in Crisis Situation Program. Nasali rin ang mga kwalipikadong benepisyaryo matapos ang validation at inindorsong listahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na siyang katuwang at katulong rin sa pamamahagi. Ayon sa DSWD, patuloy na prioridad ng ahensya ang pagbibigay suporta sa mga tsuper upang matulungan silang makapagpatuloy pa sa kanilang hanap buhay at makapagbigay ng serbisyo sa mga commuters. IFM News. IFM News. IFM News.